Hello po! Kumusta po kayo at welcome po again sa Toy Namin channel. This time, ito po yung video para sa toy review sa Mazinger C na ginawa natin na video last week. So, umpisa na po natin, no? So, una kukunin po natin yung mismong toy figure. Mabigat po siya actually, like I said with the first video. Siguro mga 13 centimeters tall. Siguro mga 16 points of articulation ang robot. So, nagagalaw mo to, mga paa. And meron dito para mabalukto mo ng todo. Narinig nyo po yun, yung click na yun. So it's a good sign pag may click na gano'n. That means hindi maglulose yung mga joints. Kamay. Yan, same thing. Tsaka ito po, natatanggal po itong mga to. Tsaka isa natatanggal obviously. Just gonna snap back that in. Okay, so anong nasa box? So, dalawang extra pair ng kamay. Yung pong belt. Ito pong maliit na to. Baba natin ha. Kunin. Ito, ikinakabit to dun sa bandang likuran niya para lagyan ng stand. So, kung meron kayong toy stand, nakaganyan siya bale, naka-slot back in sa likod para hindi matumba for multiple poses. Ito mismo yung iron cutter. So, left and right obviously. Jetpack sa likod. Tsaka yung mga pakpak. So, yung pakpak obviously dito. Snapback lahat usually. Ayan. Okay, so natin. At obviously yung cockpit yung piloto. Ito yung isa. At ito pa yung isa. Okay. So umpisahan natin yung isang cockpit sa cockpit. Okay. Ito, mas gusto ko to. So, ito siyang gagamitin natin for this exercise. Ayan. Okay. Tapos tanggalin natin itong isa. At gawin natin sample na lang itong mga to. So, ball jointed siya. So ouch. Matalim ha. Ayan. Anyway, ayan. Ikot ng konti. Ayan, isa. Ikot natin siya. Okay. At ang isa naman. Okay. Tanggalin natin to. Ayan. Okay. Gamit natin yung belt. Medyo maluwang yung belt, hindi siya nag-snap on, unfortunately. So, pag dumating yung time, gusto nyo na siya nakapose at ayaw nyo tanggalin yung mga bagay na ito, suppose pwede siyang gamitan ng epoxy para hindi na matanggal, para hindi mawala. At yung pinakahuli, obviously, in jetpack. Okay. Balik to data. Ayan. Ganyan pala dapat.
Okay. So, ayan po ang review. Ng ating Super Robot Chogokin Mazinger Z Iron Cutter Edition. Hanggang sa susunod po. Huwag pong kalimutan mag-subscribe at sa susunod na week, ang bago po nating i-review ay yung masterpiece na Hot Rodimus na galing ng Transformers. Salamat, huwag po kakalimutan mag-subscribe.